Hey, what is up mga katropa? So, this is Sargento Waray. Welcome back to my channel. For today's video ay mag-tutorial tayo kung paano gumawa ng logo. So, gamit ang dalawang apps lang na to, yung PixArt tapos background eraser, ay gagawa tayo ng isang magandang logo. So first of all, pindutin natin yung PixArt, tapos piliin natin yung transparent background. So isusunod natin yung mga na-download natin, download ko pala na mga picture ng mga landmarks sa amin. So kung makikita nyo mga katropa, ito yung San Juanico, tapos yung Astrodome, yan, tapos yung San Juanico Bridge. I-adjust lang natin siya na mag-fit siya sa gitna. At ito naman yung isa, yung MV Jocelyn na natangay ng alon ng Yolanda, at yung MacArthur Park, yung mga rebulto nila MacArthur, General Douglas MacArthur. So ito mga katropa, kasi medyo dark siya, lagyan lang natin ng lining para mas makita siya, kasi kung lalagay lang natin na dark ay hindi siya makikita. So lagyan natin ng lining, ayan, at ilagay natin sa gitna. At ito naman parang hindi siya nagano tumutugma sa iba, so i-blend lang natin. Hanapan lang natin ng magandang pwesto o kung alin mas maganda dyan sa kanila. So hanapan lang natin ng magandang timpla, kumbaga sa madaling salita. So okay na mga katropa, nakaplastada na siya sa gitna. I-add natin yung frame ng logo natin. Ayan, na-edit ko na pala to kasi all white and yung background niya, tapos in-erase ko lang gamit ang background eraser yung gitna para maging transparent yung gitna. So ayan, na-blend natin ng mas maganda yung barko. So balik natin sa gitna yung frame ng logo. Ayan, kailangan may naka-cross sa gitna. So ayan, save na natin. Tapos i-ano natin yung effects, edit natin ng konti yung HDR para mas lalong luminaw yung background at madaling ma-erase yung background. So save natin. Pagkatapos i-save ay punta tayo sa isang app, yung background eraser. So ito yung background eraser. Load photo lang tayo. Piliin natin yung kasi save lang natin na PixArt edited. So ayan, so crop, at yung auto lang yung pindutin natin, tapos ipindot sa white background, tapos ay sa to save. Yan, ganun lang kadali. Tapos balik tayo sa PixArt.
So sa PixArt nga pala guys, naka-download na pala ako ng color yellow background and color orange na ipantatapal natin sa sa ating logo. So ito munang yellow, i-blend natin. Ayan, naka-multiply lang yung blending niya. Tapos ay ilagay natin yung orange. So nilagay ko lang yung yellow para mas tumingkad yung kulay niya. So ganun pa rin yung gagawin natin. Pupunuan lang natin yung space ng logo at i-blend natin sa multiply na natin yung iba. So multiply lang talaga yung mas maganda. So check natin. So isunod natin yung border, yung line nya, yung lining. So since na may puti sa gitna, yan, i-orange na lang natin para hindi halata. So orange lining, mga katropa. Nipising lang natin ng konti, tapos okay na. Pagkatapos ay isa pang border na color black para magmukhang lining lang yung orange na border. Ayan, so plastado na mga katropa. Ang gagawin naman natin ngayon ay i-add na yung ibang design sa logo, yung idadagdag natin. Itong motor na to na may pakpak ay na-download ko lang to sa Google. Ay pinili ko palang black and white kasi para mag-match yung kulay nila ng isa kong ilalagay yung rider, kasi motor tapos yung rider. So ayan mga katropa, match talaga yung color nya, mga medyo grayish, medyo gray yung kulay nya, tapos may black and white. So i-center lang natin itong dalawang ito at pagmumukain nating nakasakay yung logo ng rider sa motor. So medyo malaki, palitin lang natin ng konti na mag-fit siya sa motor ng logo. So ayan mga katropa, okay na siya. So isusunod natin ay yung letters of yung text natin, yung text at pindutin yon. So magta-type tayo ng letters Rosyan's Riders Club of the Philippines. So mga katropa, konting favor lang, please like, comment, and share
paki-subscribe na din at hit the notification bell. So ayan, i-plastado na natin yung text natin. Piliin natin yung kung alin yung magandang font. So ito yung napili natin kasi parang mas malinis tignan. So okay na siya. Yung yan, ibaba natin ng konti. Yan, okay na siya. Tapos add text na naman tayo. Sa ngayon ilalagay natin yung chapter name ng club namin. So Tacloban chapter, yung stroke i-full natin sa black, at yung color parang mas maganda yung itutugma natin sa white and gray. Yan, para medyo magkapantay yung kulay nila. So lagay lang natin dito. So syempre mga katropa, hindi tayo makakagawa ng legit na chapter logo pag wala yung national logo namin. So yan, ilagay lang natin dito sa baba kasi matatakpan yung background logo natin na mga landmark dito sa lugar namin, hindi na makikita pag sa taas ilagay. So dito na lang natin sa baba ilagay. So ayan mga katropa, pwede nang i-save. Salamat sa panonood. Thank you for watching sa English. So yan, ipapakita ko sa inyo yung finished product niya.